Magandang araw po Sir Proy at sa mga masugid na taga-subaybay ng inyong channel. Isa nga pala ako sa humahanga sa angking ninyong pagbibigay ng buhay sa mga kwento na ibinabahagi sa channel na ito. Dahil dito ay marami akong mga aral na natututunan at nadadagdagan din ng aking kaalaman tungkol sa mga iba't ibang bagay. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Pedro. Nagpadala po ako ng aking sariling sulat sa inyong channel dahil gusto ko itong mapakinggan. Ang kwento na aking ibabahagi sa inyo ngayong araw ay masasabi kong medyo sensitibo, lalo na sa iba ang mga rehiyon at pinaniniwalaan. Nawa ay kapulutan ninyo ito ng aral. Ang pangyayari na aking isasalaysay ay nangyari sa isang bayan ng Bicol. Hindi ko nababanggitin kung saan bayan para sa kaligtasan ng mga tao na nasa kwento ko. Lumaki nga pala ako sa kumbento at sa pangangalaga ng aking amahin na si Father Osoro. Siya na rin ang tumayo kong ina at ama noong bata pa lamang ako. Ayon sa kanya, napulot niya ako sa labas ng simbahan. Nasa loob daw ako ng basket noon at umiiyak. Tirik na tirik pa daw ang araw noon nang makita niya ako. Akala raw noong una ni Father Osoro ay naiwan ako. Naghintay raw ng ilang oras si Father Osoro sa labas ng simbahan. Subalit wala raw tumungo roon para kunin ako. Kaya naisip daw ni Father na baka daw iniwan ako ng aking mga magulang sa labas ng simbahan. Iisa lang din ang nakikita kong rason kung bakit niya iyon ginawa. Simula noon, ang kinikilala ko ng ama ay si Father Osoro at ang mga kapatid ko ay ang aking mga kapwa sa Kristan. Subalit hindi sila nakatira sa kumbento dahil may sarili silang mga bahay, samantalang ako ay wala. Lumipas na nga ang taon. Ang bata noon na iniwan ng kanilang mga magulang ay naging isa ng malaki at matipunong lalaki. Napangiti ako ng mapait sa isiping iyon. Taong 1978 ay mas naging magaling akong sakristan dahil sa mga pangaral at payo sa akin ni Father Osoro. Palagi niya akong kaagapay sa tuwing gagawin niya ang kanyang gampanin. Isang hapon noon, naabutan niya ako sa sala ng bahay namin. Malaki ang ngiti niya sa akin habang may dalang isang kahon. Ibinigay niya yun sa akin at kaagad ko rin naman tinanggap. Maligayang kaarawan, Pedro. Abay 17 taong ka na ngayon. Akalain mo naman at napakabilis ng panahon. Sanggol ka pa lang noong nakita kita. Ngayon ay napakalaki mo na. Maraming salamat po rito, Padre Osoro. Oo nga ho, napakabilis ng panahon. Hindi ko akalain na aabot ako sa ganitong edad. Salamat po sa lahat, Father. At hindi mo ko pinabayaan. Salamat dahil palagi kang nandyan para sa akin. Kinupkop mo ko saka pinalaki. Naku, ikaw talagang bata ka, oo. Tama na nga yan at baka magkaiyakan pa tayo nitong dalawa. Halika na. Naghihintay na ang ilang mga bisita natin sa kusina. Kainin na natin ang handa na pinaghanda ko para sa'yo. Naku, Father, nagpahanda pa ho kayo. Hindi naman na po kailangan. Ayos lang po sa akin na may pagdiwang ko ang kaarawan na kasama kita. Asos, ikaw talaga. Huwag ka nang mahiya. Minsan lang naman kita paghandaan. Saka hindi ka ba nasanay? Sige na nga po, Father. Salamat po talaga. Walang anuman, anak. Ngumiti na lamang ako sa sinabi ni Father Osoro at sumunod sa kanyang likuran. Labis ako nagpapasalamat sa kanya dahil nakilala ko siya at hindi siya nagdalawang isip na alagaan ako at palakihin. Minsan nga ay sabi niya na baka raw pinagtagpo talaga kaming dalawa na magkita. Pagdating namin sa kusina ay naroon ang mga ilang kaibigan kong sakristan at nagtatrabaho sa simbahan. Pinati nila akong lahat at kinantahan pa. Tuwang-tuwa naman ako sa kanila at labis ang aking pasasalamat. Kinagabihan noon ay tumungo na ako sa aking silid at binuksan ang ilang mga regalo kong natanggap. Tuwang-tuwa naman ako dahil ang ilan sa mga iyon ay damit, pantalon at tsinelas. Hanggang sa may narinig akong katok mula sa pinto. Tapos sumunod nun ang pagtawag sa akin ni Father Osoro.
Agad naman akong tumayo mula sa aking katre at pinagbuksan siya ng pintuan. Oh, tama nga ba at gising ka pa? Opo, Father. Binubuksan ko lang po ang mga regalo sa akin ng ilang bisita po natin kanina. Walang kaso yan sa akin, Pedro. Oo nga pala, nakalimutan kong ibigay ito sa iyo. Inabot niya sa akin ang kanyang kanang kamay na may hawak na isang rosaryo na gawa sa kahoy. Kulay-pulay yon. Pagtingin ko pa lang doon, ay bumigat na agad ang pakiramdam ko. Para bang may enerhiyang humihigop sa akin. Rosario? Bakit niyo po ito ibinibigay sa akin, Father? Sa wangis pa lang nito ay mukhang banal na ang rosaryo na ito. Pabigat ang enerhiyang nagmumula rito. Tama ka, anak. Isang ang sagrado ang rosaryo na ito. Bigay yan sa akin ng isang kaibigan na minsan ay sinagip ako mula sa kamatayan. Iniwan niya yan sa akin bago siya mamatay. Sinabi niya sa akin na may kapangyarihan ng rosaryo na yan. Hindi lang yan basta-basta na rosaryo, kundi isa iyang rosaryo na agimat. Binenditahan niya ng 3 pari at nilubog sa asin upang mapatiban niya ng proteksyon laban sa mga kasamaan. Kung ganoon po, bakit mo po ito ibinibigay sa akin, Father? Sapagkat nanaginip ako kagabi na dapat daw ibigay ko sa iyo dahil kailangan mo yan. Kaya ingatan mo yan, Pedro. Ha? Ano po ang ibig ninyong sabihin, Father? Maging ako ay hindi ko rin alam kung bakit ako nanaginip ng ganoon. Hayaan mo at darating din ang araw na mapagtatanto ko rin ang lahat. Basta sa ngayon ay suotin mo yan palagi. Sige po, Father. Salamat po rito. Ngumiti sa akin si Father Osoro bago siya umalis. Ako naman ay naiwan na puno ng pagtataka ng mga sandaling yon. Bumuntong hininga na lamang ako bago ko isunuot ang sagradong rosaryo sa aking leeg. Pagkatapos kong buksan ang mga regalo sa akin, ay nagdesisyon na rin akong matulog. At sa kalagitnaan ng aking pagtulog, bigla na lamang akong nanaginip. Pinatay raw ang 2 batang lalaki sa harap mismo ng simbahan sa aming bayan. Isang uri ng halimaw o aswang ang pumatay sa mga ito. Kasunod nun, ay ako naman ang hinabol ng aswang. Tumakbo ko ng mabilis at hingal na hingal. Hanggang sa bigla na lamang ako nitong sakalin nang sumulpot siya sa harapan ko. Dahil doon ay napasigaw ako ng malakas at nagising ako mula sa aking pagkakatulog. Nang tignan ko kung anong oras na, ay bandang 4:00 na ng madaling araw. Napailamos ako sa aking mukha para pakalmahin ang aking sarili. Alam kong panaginip lamang iyon, pero pakiramdam ko ay totoo. Nagdesisyon akong magdasal bago ako bumalik na muli sa aking pagtulog. Kinabukasan ay naabutan kong abala ang ibang mga kasama namin sa kumbento. Agad ko namang hinanap si Father Osoro sa mga kasamaang kong sakristan. Agad akong tumungo sa simbahan at nakita ko sa labas na maraming nagkukumpulang mga tao. Ang ilan sa kanila ay napapatakip ng kanilang mga ilong na tila ba may hindi kaaya-aya silang naaamoy. Tumungo ko sa harap ng simbahan at sumilip sa labas sa may kalsada. Nang hindi ko makita ng maayos ang dahilan kung bakit nagkukumpulan ang mga tao ay lumabas ako. Naabutan ko si Father Osoro, nakausap ang 2 pulis. Habang kinukunan naman ng isa pang pulis ang 2 bangkay ng 2 lalaki. Nanlaki ang aking mga mata nang makita ang bangkay. Parehong-pareho ang senaryo sa aking panaginip. Ang suot ng mga ito, maging mukha at maging ang kanilang mga sugat sa katawan. Puro sila kalmot at warakantiyan. Umatras ako habang nanlulumo. Pakiramdam ko ay yumanig ang mundo dahil sa aking nasaksihan. Ipinilig ko ang aking ulo para mawala ang lahat sa aking isipan. Napansin naman ako ni Father Osoro at kaagad akong dinaluhan. Anak, ayos ka lang ba? Pumasok ka sa loob. Hindi maganda sa iyo na makita ang bangkay ng 2 lalaki na yon. Baka mamaya ay hindi ka makakain dahil sa nakita mo. Kami na ang bahala rito, anak. Pumasok ka na sa loob. May sasabihin po ako sa iyo, Father. Mamaya na yan, anak.
Alam kong nadala ka sa nakita mo. Halika at pumasok ka muna sa loob. Magpahinga ka na muna roon. Sumunod na lamang ako kay Padre Osoro. Pagkarating ko sa loob ng tinutuluyan namin, ay agad akong uminom ng tubig at pinakalma ang aking sarili. Sa mga sandaling iyon, inisip ko na lang na hindi totoo ang napanaginipan ko, na baka nagkataon lang. Pinakalma ko muna ang aking sarili bago ako nagtrabaho. Natapos naman ang imbestigasyon sa labas ng simbahan, kaya kumalma na rin ako. Pagbalik ni Padre Osoro, ay malalim ang iniisip niya. Labis siya nagtataka kung paano raw napunta ang dalawang patay sa harap ng simbahan namin. Kinagabihan naman ay nanaginip na naman ako. Subalit sa pagkakataong ngayon, ang panaginip ko ay tungkol sa isang anghel at sa Sagradong Rosaryo na bigay sa akin ni Padre Osoro. Nasa gitna raw ako ng kagubatan at biglang may nagpakita sa akin isang anghel na bumaba sa langit. Sa sobrang liwanag nito ay hindi ko makita ang kanyang mukha. Tanging boses lamang niya ang aking naririnig. Sino ka? Anong kailangan mo sa akin? Ako si Juan. Narito ako para sabihin sa iyo na oras na para gampanan mo ang iyong tungkulin. Ano ang ibig mong sabihin? Hindi ka ba nagtataka? Noong simulang sinuot mo ang Sagradong Rosaryo na yan, ay nanaginip ka na ng isang pangyayari at nagkatotoo. Dahil ang Sagradong Rosaryo na yan ay itinakdang mapunta sa iyo. Ikaw ang piniling susunod na tagapangalaga niyan para gamitin mo sa kabutihan at puksain ang mga masasamang nilalang sa mundo. Hindi ko maunawaan ang sinasabi mo. Baka nagkakamali ka lang. Hindi ako karapat-dapat sa ganitong bagay. Ikaw ang pinili. Wala ka nang magagawa pa, Pedro, kundi tanggapin ang nakatakdang kapalaran para sa iyo. Tanungin mo si Padre Osoro. Alam na niya ang kapalaran mo, sapagkat kinausap ko rin siya sa kanyang panaginip. Kaya niya binigay ang Sagradong Rosaryo upang magsimula ka na sa iyong misyon. Kung ganoon, ano ang nararapat kong gawin? Paano kung magagampanan ang aking misyon? Hanapin mo ang mga masasamang nilala o mga aswang na pumapaslang ng mga tao. Puksain mo ang kadiliman na muling mag-aasik ng lagim. Ano ang ibig mong sabihin? Isa ring antingero ang tunay kong ama? Oo, subalit sa kasamang palad, napatay siya ng isang makapangyarihang gabunan na aswang. Sana sa pagkakataong to, mapaslang mo na ang gabunan na tinutukoy ko. Wala akong alam sa pakikipaglaban. Wala rin akong alam kung paano ko tatalunin ang mga sinasabi mong aswang at iba pang masasamang nilalang. Pananampalataya mo at panalangin ang tanging sandata, Pedro. Gamitin mo ang Sagradong Rosaryo at poprotektahan nito. Unti-unting naglaho ang liwanag at napalitan ng dilim. Nagising na lamang akong naliligo ng sarili kong pawis. Napahilamos ako sa aking mukha at muling tinignan ang Sagradong Rosaryo na aking suot. Pagdating ng umaga ay naabutan ko si Padre Osoro sa may sala at kasalukuyan siyang umiinom ng kape. Nagdadalawang isip ako sa mga sandaling iyon kung sasabihin ko ba sa kanya ang tungkol sa panaginip ko o hindi. Hinintay ko na lang muna na matapos kaming kumain. Magsasalita na sana ako nang maunahan ako ni Padre Osoro na magsalita. Siya nga pala, Pedro. Samahan mo akong tumungo sa isang baryo. Alalayan mo ako sa gagawin kong eksorsismo. Po, mayroon na namang sinaniban? Oo, iho. Ang isa sa anak ni Manang Belen. Naparito kasi yung isang anak niyang si Jaime kaninang umaga pa. Kaya't bilisan na natin nang matapos na natin ang araw na ito. Ano po ang dahilan at bakit sinaniban? Hindi rin nila alam kung paano ang nangyari. Basta raw isang araw, bigla na lamang daw nag-ibang anyo ni Ulad. Padre Osoro, baka hindi ho sinasaniban ng masamang nilala o espiritu ang anak ni Manang Belen. Baka ho isa itong aswang. Nakita ko na natigilan si Padre Osoro nang marinig niya ang sinabi ko. Tinitigan niya ako ng mabuti, saka siya bumuntong hininga.
Sa nakita kong reaksyon mula sa kanya, ay sigurado akong may alam siya tungkol sa mga panaginip ko. May alam ho ba kayo sa panaginip ko? Sa Sagradong Rosario at sa tunay kong ama? Kung ganun Pedro, nagpakita na pala sa'yo si Juan. Sinabi na ba niya sa'yo ang lahat? Ibig kong sabihin, totoo ang nasa panaginip ko. Totoo ho na isang antingero ang aking ama at ganoon din ako. At ang Sagradong Rosario na ito ay galing kay Juan. Totoo ang lahat ng nasa panaginip mo, Pedro. Pasensya ka na. Hindi ko sinabi sa'yo ang lahat dahil kinausap ako ni Juan na siya na ang kakausap sa iyo pagdating ng tamang panahon. Maging handa ka, Pedro. Ito na ang oras para puksain ang mga kampon ng kadiliman. Sabalit hindi ko pa kaya silang harapin lahat. Hindi ko alam kung paano ko sila lalabanan. Gawin mo lang ang mga itinuro ko sa iyo, Pedro. Ang pananampalataya mo sa Panginoon, ang mga orasyon at panalangin kong itinuro sa iyo. Gamitin mo iyon. Sigurado ko na magagawa mo silang labanan. Lakasan mo lang ang loob mo. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Ngunit, naniniwala ako sa iyo, Pedro. Naniniwala ako na magagawa mo silang talunin. Huwag kang mag-alala, tutulungan kita. Napahawak ako sa aking suot na Sagradong Rosario. Hindi ko alam kung bakit bigla na lamang lumakas ang loob ko sa mga sandaling yon. Parang binabalot ng isang mahiwaga ang buo kong katawan. Dahilan para lumakas pa ang aking pakiramdam. Tumungo ako kay Father Osoro. Niyakap naman niya ako ng mahigpit. Pagkatapos naman namin magligpit, ay tumungo kami sa harap ng isang altar at nanalangin. Panalangin namin na sana maging matagumpay ang lakad naming iyon at may ligtas ang taong sinaniban ng masamang espiritu. Pagkatapos namin magdasal ni Father, ay naganda na rin kami sa aming lakad. Mahigpit naman na binilinan ni Father Osoro ang katiwala niya sa simbahan. Sumakay naman kami ni Father Osoro sa isang serbis ng simbahan patungo sa nayon kung saan nakatira si Manang Belen. Matapos ang ilang minutong biyahe ay nakarating na nga po kami roon. Huminto lang kami sa bukana ng nayon. Naabutan namin ang asawa ni Manang Belen at si Mang Temyong na naghihintay sa amin ni Father Osoro. Maraming salamat ho, Padre, at tumungo kayo rito. Wala iyon. Kasama ko nga pala si Pedro. Siya ang tutulong sa akin para mapagaling ang anak mo. Wala akong problema sa amin, Father Osoro. Halika ho kayo at tumungo na po tayo sa bahay. Mabuti pa nga. Nagsimula na nga kaming lumakad na tatlo papasok sa isang baryo. Sa liblib na lugar nakatira si Mang Temyong at Manang Belen. At sa bawat bahay na dinadaanan namin, ay pakiramdam ko may nakatingin sa amin. Hanggang sa nagtaasan ng mga balahibo ko sa batok at maging sa buong katawan. May naramdaman din akong kakaibang enerhiya na hindi ko mawari kung saan galing. Pero binaliwala ko ang pakiramdam na iyon at nagpatuloy sa aking paglalakad. Pagkarating namin sa bahay nila Mang Temyong, ay kakaibang enerhiya agad ang aking naramdaman. Mabigat iyon at para bang hinihila ako pa ilalim. Maging si Father Osoro, mukhang nararamdaman din ang nararamdaman ko. Mahina ang inyong pananampalataya sa Diyos, Temyong. Maging ng inyong anak. Hindi nakapagtataka kung bakit siya sinaniba ng isang demonyo. Malakas ang isang ito at hindi ko alam kung mapapaalis ko agad ang nilalang na ito. Pero huwag kayong mag-alala. Gagawin ko ang lahat para matulungan kayo. Kung ganoon ho, ano ang nararapat naming gawin? Magdasal kayong buong magpamilya. Lakasan niyo ang paniniwala niyo sa Diyos. Ipagkaloob ninyong lahat ang sarili ninyo sa Diyos at hindi siya magdadalawang isip na tulungan kayo. Pedro, tulungan mo silang magdasal. Iwan niyo muna ako at susubukan kong kausapin ang sumanib kay Jaime. Sige, Father Osoro. Ako na po ang bahala sa kanila. Iniwan nga muna namin sina Father Osoro sa loob ng silid ni Jaime. At niyaya ko naman sina Mang Temyong at Manang Belen para magdasal. Sinabayan nila ako sa pagdarasal ng mga sandaling iyon.
Ilang sandali pa ay narinig namin ang kakaibang boses na nanggagaling sa loob. Naramdaman ko ang pag-iinit ng aking sagradong rosaryo. Nang tignan ko iyon sa ilalim ng aking damit ay umiilaw na yon. Ngunit sapat lamang na makita ko ang ilaw. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin ng mga sandaling iyon. Lalo pat naninibago ako sa sagradong rosaryo. Hindi ko rin alam kung paano iyon gamitin. Inabot kami ng tanghali sa bahay nila Montemyong. Pero hindi pa rin napapaalis ni Father Osoro ang sumanib sa katawan ni Jaime. Hindi pumayag ang nilalang na iwan ang katawan ni Jaime. Ngunit huwag kayong mag-alala, Temyong. Kakausapin ko uli mamaya. Pero kung ayaw pa rin niya, mapipilitan na akong paalisin siya ng sapilitan. Kung ganoon, dito na muna kayo kumain ng tanghalian. Nakapaghanda na rin kami ng pagkain sa pagdating ninyo. Maraming salamat sa inyo. Matapos namin kumain ng tanghalian, ay lumabas muna ako ng bahay nila Montemyong. Naupo ko sa isang upuan na gawa sa puno ng kahoy sa kanilang bakuran. Nagpapahangin ako noon nang makaramdam ako ng isang kakaibang enerhiya na nagmumula sa unahan. Pakiramdam ko ay nakatitig ito sa akin at lihim akong pinagmamasdan mula pa kanina. Luminga-linga ako sa paligid at nakita ko sa hindi kalayuan ang isang lalaking may matipuno na katawan ang nakasilip. Nagtatago siya sa isang malaking punong kahoy. Kumunot ang noo ko nang makita ko itong matalim na ngumisi. Hanggang sa naramdaman ko na naman ang pag-init ng aking sagradong rosaryo. Naisip ko na may mali sa baryo na iyon at kinakailangan kong alamin. At sa isip ko ay mukhang may kinalaman ang taong nakita ko. Akma na sana akong tatayo mula sa aking kinauupuan nang marinig ko ang pagtawag sa akin ni Father Osoro. Pedro, sabihin mo sa akin kung may nararamdaman kang kakaiba sa lugar na to. Mayroon na ako, Father Osoro. Subalit hindi ko malaman kung ano iyon. Tapos may nakita akong isang lalaki roon sa hindi kalayuan. Kanina pa nagmamasid sa akin. Humanda ka, Pedro. Masama ang kutob ko sa lugar na to. Bagong mukha ang nakita nila at bago tayong salta rito. Baka atakihin nila tayo mamayang gabi. Sige po, Father Osoro. Maghahanda ako sa bagay na yan. At ang sumasanib sa katawan ni Jaime ay hindi isang demonyo lang, kundi may isa pang sumasanib sa kanya. Ah, ang ibig po ninyong sabihin ay hindi lang iisa, kundi dalawa? Oo, isang demonyo at isang gabunan na aswang na matagal ng patay. Subalit mukhang pilit niyang inaangkin ng katawan ni Jaime para muling makapambiktima ng mga tao. Ito marahil ang sinasabi sa akin ni Juan na paparating na panganib at kalaban. Ano po ang gagawin natin, Father? Hindi pa ako handa sa tungkulin ko. Kailangan mong maging handa, Pedro. Tanging ikaw lamang ang makakatalo sa kanila dahil nasa iyo ang sagradong rosaryo. Sa'yo lamang yang gagana at susunod. Kaya tandaan mo ang mga panalangin na itinuro ko sa iyo at ang ilang orasyon. Paano po ang pamilya ni Jaime, Father? Bakit hindi mo sa kanila sinabi ang totoo? Dahil ayoko silang mag-isip ng kung ano-ano. Hindi ko hahayaan na makagawa sila ng ikapapahamak nating lahat. Humanda ka na, Pedro. Kailangan natin paghandaan ang darating na gabi. Tumayo si Father Osoro at iniwan ako mag-isa. Tinapik niya pa ako sa balikat bago siya pumasok muli sa loob ng bahay ni Manang Belen. Ako naman ay napatingin muli sa pinagtataguan kanina ng lalaki. Pero wala na ito roon. Pagsapit ng 6:00 ng gabi, ay sinimulan muli ni Father Osoro ang kausapin ng nasa katawan ni Jaime. Gusto ko siyang tulungan ng mga sandaling iyon. Pero sinabi niya sa akin na manatili lang daw ako sa tabi ni Manang Belen at bantayan ang mga ito. Ilang sandali pa ang lumipas. Nakausap muli ni Father Osoro ang demonyo na sumasanib sa katawan ni Jaime. Hindi lang iisa ang boses nito, kundi dalawa. Tumindig ang balahibo ko sa buong katawan nang marinig ang alulong ng mga aso sa hindi kalayuan. Nataranta naman si Manang Belen at Montemyong dahil sa takot.
Pinagsabihan ko silang isara ang mga bintana at pinto. Nang matapos iyon, ay tumungo kami sa harap ng altar at nag-usal ng panalangin. Maya-maya pa ay narinig ko ang sigaw ni Father Osoro sa loob ng silid ni Jaime. Dali-dali akong tumayo at binuksan ang pinto. Ganoon na lamang ang gulat ko nang makakita ng isang nilalang nakakaiba. Mapupula ang mga mata nito. May balahibong itim ang buong katawan. May mahabang mga pangil, matutulis na mga kuko at nakakatakot na itsura. Inuutusan kitang umalis sa katawan ng lalaking ito. Kung hindi ay paparusahan ka ng liwanag. Akin na ang katawan na ito. Simula sa gabing ito. Wala ka nang magagawa pa, Pader. Sabihin mo ang pangalan mo. Hindi ko sasabihin, Pader. Alam ko ang binabalak mo. Napaalis ko na nga ang demonyo sa katawan ng lalaking ito dahil sa kasunduan naming dalawa na maghahasik ng lagim sa buong mundo. Tapos, sisirain ko lang sa pagsabi ng pangalan ko sa'yo. Hindi ako makapapayag. Alam kong isa kang aswang na mahabang panahon ng pinaslang. Bakit ka na pa ritong muli? At paano ka nakapunta rito sa mundo ng mga buhay? Yun ay dahil may nagbalik sa akin sa mundong ito. Dahil sa kanila, ay nagkaroon ako ng ikalawang pagkakataon para maparito. Papatayin ko kayong lahat. Ako ang maghahari sa bayang ito. Pahihirapan ko ang buong angkan ng mga aswang. Kaya kung gusto mo pang mabuhay, Pader, huwag mo na akong pigilan pa. Huwag kang sagabal sa plano ko. Maglaan ka na lang ng oras sa Diyos mo. At iyon ang hindi ko papayagan na mangyari, aswang. Kung sino ka man ay wala akong pakialam. Hindi ako papayag na sirain mo ang bayan na ito dahil sa pagbabalik mo. Sisiguraduhin kong ibabalik kita sa kung saan ka nanggaling. At sino ka naman? Huwag kang makialam rito, bata. Wala kang alam sa mga nangyayari. May pakialam ako dahil tungkulin ko ang labanan ka at protektahan ang mga tao rito sa bayan namin. Huwag kang magpatawa. Anong laban mo sa akin? Wala kang laban sa akin, bata. Diyan ka nagkakamali. Ako ang pinili para maging isang antingero at gagawin ko ang lahat para tapusin ang kasamaang binabalak mo. Kita ko ang gulat sa mukha ng nilalang na nasa katawan ni Jaime. Tumabi sa akin si Father Osoro. Pawis na pawis ito at mukhang naubos niya ang enerhiya niya. Maitaboy lang ang nilalang na nasa katawan ni Jaime. Sinabihan ko siya na puntahan ang mga magulang ni Jaime at bantayan. Noong una natatakot ako sa kung ano ang posibilidad na mangyari dahil hindi pa ako handa sa misyon ko. Subalit nang makita ko ang anyo ng aswang na nasa katawan ni Jaime at ang plano nito ay lumakas ang loob ko. Lumabas naman si Father Osoro at sinunod ang sinabi ko. Ako naman ay tuluyang hinarap ang aswang. Hinawakan ko ang aking sagradong rosaryo saka ako nag-usal ng dasal. Sa mga sandaling iyon, sinusunod ko lamang kung ano ang aking naririnig sa isipan. At habang inuusal ko ang dasal, ay mas lalong lumalakas ang aking buong katawan. Humigpit ang pagkakahawak ko sa isang punyal na nadampot ko lang kanina sa kusina ni Manang Belen. Nanlilisik ang mga mata kong napatingin sa aswang na nasa aking harapan. Pakiramdam ko ay nagliliyab ng liwanag ang aking mga mata habang nakatingin dito. Umatras ang aswang at tila nasasaktan ito habang nakatingin siya sa akin. Bigla na lamang siyang lumukso sa bintana ng napakabilis. Hindi agad ako nakakilos dahil sa gulat. Subalit agad ko rin itong sinundan sa labas. Hindi ko akalain na napakabilis ko rin tumakbo ng sandaling iyon at nahahabol ko ang aswang. Nang maabutan ko siya ay agad ko siyang hinawakan sa kanyang braso. Nagwala siya na tila nasasaktan habang nakahawak ako sa kanya. Sinamantala ko na ang pagkakataon na yon para umusal ng dasal. Ramdam ko ang paglabas ng enerhiya mula sa aking suot na sagradong rosaryo at dumadaloy iyon sa aking braso patungo sa aking kamay.
Ama na nasa langit, iligtas mo po ako mula sa masamang nilalang na ito. Bigyan mo ako ng lakas upang mapalayas ang kadilimang bumabalot sa katawan at kaluluwa ni Jaime. Tulungan mo po akong matalo ko ang aswang na walang hangad, kundi ang kasamaan. Hayaan mo sana na maghari ang kabutihan. Ang mga mata ng aswang ay bigla na lamang nagdilim at nagsimula siyang sumigaw sa sakit. Ang katawan niya ay tila nanginginig habang ang liwanag mula sa rosaryo ay unti-unting bumabalot sa kanya. Sa bawat salitang binibigkas ko ay mas lalong lumalakas ang liwanag. Maski ako ay hindi makapaniwala sa aking nasaksihan ng mga sandaling iyon. Pero ipinagpatuloy ko pa rin ang aming pagdarasal. Tigilan mo ko, bata. Hindi mo ko kayang talunin dahil lamang sa rosaryo mo. Sa pangalan ng Diyos, palalayasin kita sa katawang ito. Wala kang kapangyarihan laban sa kabutihan at sa liwanag. Inuutusan kitang iwan ang katawang ito at bumalik ka na sa iyong pinanggalingan. Hindi pwede. Mas lalong tumindi ang kapangyarihan nagmumula sa rosaryo. Sumisigaw ang aswang na nasa katawan ni Jaime at tila ito nasasaktan. Nagwala ito at nagpumiglas. Pero mas hinigpitan ko ang hawak sa kanyang braso at hindi siya binitawan. Nagsimula na rin magbago ang anyo ng aswang. Ang itim nitong katawan ay nagiging normal at ang mga kuko nitong matatalim ay unti-unting bumabalik sa dati. Nawala na ang matutulis nitong mga pangil at tuluyan na ngang bumalik sa totoo niyang anyo, si Jaime. Bigla na lamang siyang bumagsak sa lupa at nawalan ng malay. Agad ko siyang dinaluan. Tinignan ko kung humihinga pa ba siya. Noong malaman ko na humihinga pa siya, ay napahinga ako ng maluwag. Tinignan kong muli ang aking suot na sagradong rosaryo at noon ay bumalik na rin ito sa normal. Hindi na ito nagliliwanag tulad kanina. Pinukaw ko si Jaime, subalit hindi pa ito nagigising. Dinampi ko ang aking palad sa kanyang noo para tignan ko kung may kakaiba pa ring enerhiya sa kanyang katawan. Ngunit ng mga sandaling iyon ay napahinga ko ng maluwag na wala na ang aswang sa kanyang katawan. Natanaw ko si Father Osoro, Mantemyong at Manang Belen na tumatakbo papalapit sa aming kinaroroonan ni Jaime. Anak, ayos ka lang ba? Hindi ka ba nasaktan? Hindi ka ba nasaktan ng aswang na sumanib sa katawan ni Jaime? Hindi naman po, Father. Mukhang wala na siyang sanib at napaalis ko na ang nilalang sa kanyang katawan. Pwede niyo siyang tignan kung may natitira pang kasamaan sa katawan ni Jaime. Sa tingin ko ay wala na. Nilubayan na siya ng masamang aswang. Sa ngayon ay kinakailangan na natin siyang dasalan para hindi na siya muling balikan ng masamang nilalang na yon. Mabuti pa nga po, Father Osoro. Kumusta po ang kalagayan ng anak ko, Father? Ayos na siya, Temyong. Wala kayong dapat na ipag-alala. Napaalis na ni Pedro ang sumasanib sa inyong anak. Ngunit bago iyon, kinakailangan muna namin siyang dasalan para masiguro ang kaligtasan niya at hindi na balikan ng masamang nilalang na yon. Nako, maraming salamat sa inyong dalawa. Utang na loob namin sa inyo ang kaligtasan ni Jaime. Ngumiti lamang kami ni Father Osoro sa sinabing iyon ni Mantemyong. Pinagtulungan naming tatlo na buhatin si Jaime patungo sa loob ng kanilang bahay. Habang nakasunod naman sa aming hulihan si Manang Belen. Nang maihiga na namin sa katre si Jaime, ay nagsimula na akong magsindi ng kandila. Pinatong ni Father Osoro ang isang sagradong cross na ginagamit niya sa pag-eeksorsimo sa noo ni Jaime. Nakatayo naman sa sulok ni Manang Belen at Mantemyong habang nanonood sa ginagawa namin ni Father Osoro. Pinagdikit ni Father Osoro ang kanyang dalawang palad habang may hawak na rosaryo. Ganon din ang ginawa ko at hinawakan ko ang sagradong rosaryo na nasa aking leeg. Ipinikit ko ang aking mga mata nang magsimula na sa kanyang panalangin si Father Osoro. Sinundan ko naman ang panalangin niya hanggang sa matapos iyon. Ilang sandali pa ay nagkamali na si Jaime. Tulad ng inaasahan namin, ay wala itong maalala sa nangyari. Sobrang takanta si Jaime kung bakit naroroong kaming dalawa ni Father Osoro.
Pinaliwanag naman sa kanya ni Mang Temyong at Manang Belen ang lahat. Hindi siya makapaniwala sa kanyang narinig, kung kaya't nanahimik siya ng ilang saglit. Pagkaraan ng ilang sandali, ay yumuko si Jaime at nagpasalamat sa amin ni Padre Osoro. Maraming salamat po sa inyong dalawa. Kung hindi dahil sa inyo, ay baka kung ano na ang nangyari sa aming masama. Wala iyon, anak. Ang maipapayo ko lang sa iyo, Jaime, ay lakasan mo ang iyong paniniwala sa Diyos. Ibalik mo ang loob mo sa Kanya at huwag kang mawalan ng pag-asa. Ipagkatiwala mo sa Diyos ang lahat at Siya na ang bahala sa iyo. Masusunod po, Father. Gagawin ko ang payo ninyo sa akin. Napangiti naman si Padre Osoro. Saka ngumiti nang marinig ang naging sagot ni Jaime. Ako naman ay hindi napigilan ang sarili maging masaya dahil ligtas si Jaime at napalis ko sa katawan niya ang masamang aswang. Taimtim naman ako nagpasalamat sa Diyos at sa aking sagradong rosaryo. Sa kalagitnaan ng gabi, habang payapa nang natutulog ang pamilya ni Mang Temyong at maging si Padre Osoro, naramdaman ko na lang bigla ang isang masamang enerhiya na nanggagaling sa labas. Mukhang may nagmamasid sa amin sa kalagitnaan ng gabi at mukhang naghihintay lamang ito ng pagkakataon para salakayin kami. Kinapa ko ang punya na nasa gilid ko lamang. Taimtim ako nagdasal, dahilan para umilaw ang aking suot na sagradong rosaryo. Dahan-dahan akong bumangon at lumakad sa sala kung saan kami natulog ni Padre Osoro. Unti-unti akong lumapit sa pintuan at sumilip sa siwang ng pinto. Maliwanag ang sinag ng buwan sa labas, kaya kita ko ang buong paligid. Hanggang sa may bigla na lamang lumitaw na 3 nilalang sa bakuran ni Mang Temyong. Kawangis na mga ito ang anyo kanina ni Jaime, nang magpalit siya ng anyo ng saniba ng masamang aswang. Umugot ako ng malalim na hininga bago ko dahan-dahan na binuksan ang pinto saka lumabas. Ngumisi ang 3 aswang nang makita nila ako. Anong kailangan nyo at naparito kayo? Napakabango ng dugo mo, bata. Hindi mo ba alam? Ikaw ang napiling alay para sa aming pinuno na muntik mo ng paslangin kanina. Mabuti na lamang at nakaligtas siya mula sa sagrado mong rosaryo. Kung gayon ay hindi pa pala siya nawawala. Sabihin niyo sa akin kung nasaan siya. Huwag mo na siyang hanapin pa. Makikita mo rin siya at makakausap. Oras na mapaslang ka namin at dalhin sa kanya. Hayaan mo na lang na paslangin ka. Nang sa ganoon, mapadali ang kamatayan mo. Pero kung gusto mong magpakahirap, pagbibigyan ka namin. Mas masarap ang dugo ng isang lumalaban. Hinawakan ko ng mahigpit ang punyal na nasa gilid ko. Habang ang liwanag mula sa aking sagradong rosaryo ay mas lalong tumingkad. Ramdam ko ang bigat ng takot sa aking dibdib ng mga oras na iyon. Ngunit alam kong kailangan kong lakasan ang aking loob at pananampalataya sa Diyos. Hindi ako magpapadala sa mga salita ninyo. Alam kong binibilib nila ang mga isip ko para matakot ako sa inyo. Ngunit diyan kayo nagkakamali. Ako'y pinapatnubayan ng liwanag ng Diyos. At kayong mga aswang, wala kayong laban sa akin. Biglang nagsimula ang 3 aswang na umatake sa akin nang marinig nila sinabi ko. Ang kanilang mga matay nagliliyab sa galit. Ang una sa kanila ay tumakbo palapit. Ngunit mabilis kong iniwasan ang kanyang atake at sinaksak siya ng punyal sa tagiliran nito. Sumigaw siya ng malakas na puno ng sakit. Itinaas ko ang aking sagradong rosaryo at saka ako nag-usal ng panalangin. Mas lalong nagdalamati sa pagsigaw ang aswang habang unti-unti siyang binabawian ng buhay. Ang ikalawang aswang naman ay sumugod ng mas mabilis. Subalit itinapat ko sa kanya ang aking sagradong rosaryo. Tumikit iyon sa kanyang mukha. Agad siyang umurong at napasigaw sa sakit habang ang kanyang balat ay nagsimulang magbaga. Ang ikatlong aswang ay tumalon mula sa itaas. Pasagod siya sa akin. Ngunit bago pa siya makalapit, ay inusal ko ang dasal na itinuro ni Padre Osoro. Pagkatapos nun ay pinalipad ko ang punyal. Bumagsak siya sa lupa
habang sumisirit ang kanyang sariling dugo. Bumagsak din ang dalawa sa lupa hanggang nanginig. Hinawakan ko ng maigpit ang aking sagradong rosaryo at saka ko yun itinaas. Umusal ako ng dasal na siyang tatapos sa kanila. Ang dasal na iyon ay sinusunod ko lamang sa aking isipan. Ama aming makapangyarihan, protektahan mo ko mula sa kasamaan. Pawiin mo ang dilim at bigyan mo ng liwanag ang baryo na ito. Nang sa ganon, hindi na muling makapaminsala pa ang tatlong ito. Ama, ikaw na ang bahala sa kanila. Lamunin sana ng lupa ang kanilang katawan at sunubin ang kanilang buong kaluluwa sa nagbabagang asopre sa kailaliman ng lupa. Ang liwanag mula sa rosaryo ay lumaganap sa buong bakuran na nagdulot ng malakas na sigaw mula sa tatlong aswang. Tuluyan silang nilamon ng kadiliman na mula sa lupa. Ilang sandali pa ay naglaho na lamang silang parang bula. Hinihingal ako habang bumagsak sa lupa. Hawak ko pa rin ang punyal at rosaryo. Ramdam ko ang bigat ng aking katawan dahil sa ginawa ko. Ngunit may kakaibang lakas pa rin ang bumabalot sa akin. Maraming salamat, Diyos ko. Napatingin ako sa bahay nila Mang Temyong nang bumukas bigla ang pinto. Dumungaw mula roon si Padre Osoro at nang makita niyang nakahandusay ako sa lupa ay mabilis siyang tumakbo patungo sa amin. Pedro, ano ang ginagawa mo rito? Bakit nandito ka sa labas? Anong nangyayari ha? Bakit tila yata pagod na pagod ka? May nakalaban po akong tatlong aswang, Father. Kinakailangan kong hanapin ang pinuno nilang sumanib sa katawan ni Jaime. Kailangan ko siyang matalo bago pa niya maisagawa ang masama niyang plano. Ngunit, mapapahamak ka lang, Pedro. Ayaw ko na may mangyaring masama sa iyo. Hindi ko kakayanin iyon. Isa pa ay hindi mo alam kung saan siya ngayon nagtatago. Baka pinaghahandaan na niya ang pagdating mo. Huwag kang mag-alala, Padre Osoro. Hindi po ako pababayaan ng Diyos. Nandirito sa akin ang sagradong rosaryo at alam kong ginagabayan ako ni Juan. Kaya huwag po kayong mag-alala sa akin, Father. Maraming salamat dahil inaalala mo ang kapakanan ko. Oo naman. Para na rin kitang anak, Pedro. Kailangan lang talaga na maprotektahan ko kayo. Kung ano man ang pasya mo ay susuportahan kita. Tutulungan kita. Ngunit kinakailangan po kayo ng simbahan natin, Father. Hindi mo na po ako kailangan pang tulungan. Ayoko na mapahamak ka ng dahil sa akin. Magkasama tayo rito. Kaya dapat magkasama tayo sa lahat ng bagay. Hindi kita iiwan sa laban na ito, Pedro. Pero Father, hindi naman po sa ayaw ko. Nag-aalala ko sa maaaring mangyari. Kaya ko ang sarili ko, Pedro. Kaya hayaan mo na ako. Napabuntong hininga na lamang ako sa sinabing iyon ni Padre Osoro. Tumango ako sa kanya bilang pagpayag na sumama siya sa akin. Bago kami muling bumalik sa loob ng bahay ni Mang Temyong, nagdasal muna kaming dalawa sa harap ng altar upang gabayan kami ng Diyos sa aming haharapin na laban sa mga susunod na araw. Kinabukasan ay maaga kaming nagising ni Padre Osoro dahil maaga ring nagising si Mang Temyong. Maraming salamat talaga sa inyo, Padre Osoro at Pedro. Walang anuman iyon. Mag-iingat ka palagi, Jaime. Ang bilin ko sa iyo. Ihahatid ko na ho kayo sa labasan, Padre Osoro. Masaya sila dahil tuluyan nang magaling si Jaime. Nakasabay na namin ito sa pagkain ng almusal. Nang palis na kami, ay labis ang pasasalamat nila Mang Temyong at Manang Belen sa amin at maging si Jaime. Hinatid nga kami ni Mang Temyong hanggang sa labasan ng kanilang nayon. Siya na rin ang nagatid sa amin patungong bayan. Nang makarating na kami sa simbahan, ay labis na naman ang pasasalamat niya sa amin ni Padre Osoro. Lumipas ang araw na yon na wala namang kakaibang nangyari. Ngunit hindi ko maiwasan ang kabahan nang makaramdam ako ng kakaibang enerhiya na nagmumula sa aking sagradong rosaryo. Parang binibigyan ako nito ng babala na may masamang mangyayari. Kinagabihan ay natulog na si Padre Osoro. Ngunit ako ay hindi makatulog. Minamatyagan ko ang buong paligid. Ilang sandali pa ang lumipas, ay naramdaman ko ang pag-init ng aking sagradong rosaryo. Napahawak ako dito. Hinahatak ako ng enerhiya palabas ng kumbento na nagmumula roon.
Lumabas ako ng silid at dinampot ang punyal na nasa kusina. Pagkalabas ko ng kumbento ay naaninag ko sa hindi kalayuan sa harap ng simbahan ang isang malaking bulto. Habang unti-unting lumilinaw ang paningin ko sa dilim, ay namukhaan ko ang nilalang na nakatayo doon. Humigpit ang pagkakahawa ko sa aking punyal nang makita ko ang aswang. Nakangisi ito sa akin habang nanlilisik ang kanyang mga mata. Lumapit ako sa kanya at buong tapang ko siyang hinarap. Hindi ko akalain na dito pala kita matatagpuan, Antinero. Ako nga pala si Milano. Ako ang aswang na sumanib sa katawan ng lalaking niligtas mo. Pasensya na, pero hindi ka nagtagumpay. Nakaligtas ako mula sa pagpaslang mo sa akin. Ngayon na may nahanap na akong katawan ng isa ring aswang, sisiguraduhin ko na papaslangin kita. Kung nakaligtas ka mula kagabi sa pagbabalik ko sa iyo sa pinanggalingan mo, pues, sisiguraduhin ko ngayon na ito na ang huli nating pagharap. Hindi ako papayag na magasik ka ng ladim sa bayang ito. Saka mo na lang sabihin yan kung talagang napatay mo na ako. Hindi ngayon nakaharap mo pa ako at humihinga. Hindi ko hahayaan na magtagumpay ang Diyos mo o ikaw. Tudurugin kita at ipapakain sa aking mga nasasakupan. Siguradong matutuwa sila kapag nangyari yon. Maraming salamat sa babala mo, Milano. Dahil dyan mas nangibabaw ang kagustuhan kong makaligtas at ang patayin ka. Kung mayroon mang pagpipiestan sa ating dalawa, ikaw yon. Sisiguraduhin kong pagpipiestahan ka ng naglalagablab na apoy sa kailaliman ng lupa. Tumahimik ka at simulan na natin ang laban na to. Mabilis na sumugod sa akin si Milano. Mas mabilis ang kilos niya gayong katawan ng isang aswang ang kanyang gamit. Kaya hindi ko na malayan ang kanyang pag-atake at naramdaman ko na lamang ang suntok niya sa aking tiyan. Tumilapon ako sa pader ng simbahan at tumama ang aking likuran doon. Nahugot ko ang aking hininga dahil muntik na akong mawalan ng malay. Hindi pa ako nakakatayo nang muli na naman niya akong sipain. Naramdaman ko ang malakas na enerhiyang nagmumula kay Milano. Umugot ako ng lakas sa aking buong katawan para makatayo na ng tuluyan. Saka ako nagsimula sa aking pagdarasal. Pinagdikit ko ang aking dalawang kamay habang hawak ang aking sagradong rosaryo. Pagmulat ko ng aking mga mata ay mabilis akong tumakbo patungo kay Milano at malakas ko siyang sinipa sa kanyang panga. Malayo ang nilipad niya hanggang sa kalsada. Agad naman akong tumungo sa kanya at binuhat ito patungo sa kagubatan. Nagmadali kami ng suntok na dalawa. Habang nagpapakawala ako ng suntok at sipa, ay nagdarasal naman ako. Nang mapansin kong nanghihina na si Milano, ay hinubad ko ang aking rosaryo at itinapat iyon sa kanya. Hindi mo ako matatalo gamit yan, bata. Wala ka bang alam sa pakikipaglaban sa mga aswang? Wala akong pakialam sa sinasabi mo. Gagamitin ko ang alam kong dapat gamitin at gagawin ko ang alam kong dapat na gawin. Buwes, yan ang magpapatalo sa'yo, bata. Tatapusin na kita. Ngunit bago pa siya makahakbang at makalapit sa akin, ay sinipa ko na siya ng malakas. Bumulusok siya sa may kakahuyan at bumagsak sa lupa. Kinuha ko ang aking punyal saka ako mabilis na tumungo sa kanya. Akma ko na sana siyang sasaksakin nang mapigilan niya ang kamay ko. Naglabang kami ng aming lakas. Pinilit kong itarak ang punyal sa kanyang dibdib, samantalang siya ay lumalaban para hindi iyon bumaon sa kanya. Sa sandaling yon, pakiramdam ko ay may bumabalot sa aking kakaibang enerhiya. Mas lalong lumakas ang aking pakiramdam at tumibay ang aming loob na matatalo ko si Milano. Umigting ang pangako at puwersang ibinaon ng punyal sa kanyang dibdib. Nanlaki naman ang mga mata ni Milano sa gulat sa ginawa ko. Pero agad din niya akong sinuntok sa muka kaya nabitiwan ko ang punyal. Tumayo si Milano at nanghihina siyang hinarap ako. Hindi niya binunot ang punyal na nakabaon sa kanyang dibdib.
Hindi mo ako matatalo, Milano. Sumuko ka na para hindi ka na mahirapan. Tanggapin mo na lang na hindi ka na makakabalik sa mundo ng mga buhay. Tumahimik ka. Wala akong alam sa sinasabi mo. Kahit napatayin mo ako ngayon, hindi pa rin ako susuko. Kahit na ibalik mo ako sa kailaliman ng lupa, hindi ko pa rin tatanggapin ang pagkatalo ko. Dahil hindi ako duwag, walang makakatalo sa akin. Pinapahirapan mo lang mga sarili mo, Milano. Pero kung yan ang gusto mong mangyari, wala na akong magagawa. Kinakailangan kitang tapusin. Marami ka pang sinasabi. Gawin mo na kung ano ang gusto mong gawin. Nanlilisik ang mga mata ni Milano na sumugod sa akin. Agad kong itinaas ang sagradong rosaryo sa itaas, dahilan para matigilan siya. Hindi siya makatingin ng tuwid sa rosaryo na noon ay nagsimula ng maglabas ng liwanag. Unti-unting umatras si Milano para iwasan ang sinag ng rosaryo, pero sinusundan ko rin siya. Sa kapangyarihan ng Diyos na siyang naghahari sa kalangitan, ipinauubaya ko na sa iyo ang kaligtasan ng buong bayan na ito. Hayaan niyo po akong paslangin ang aswang na ito sa aking harapan at ibalik ang kanyang kaluluwa sa naglalawang asupre. Isa kang malaking tanga, bata. Sa tingin mo ba ay pakikinggang ka ng Diyos mo? Isa ka lamang hamak na sugo ng paring iyon at isang baguang antinero. Ano ang alam mo sa paggamit ng kapangyarihan mo? Walang-wala kang alam. Ni hindi mo nga ako matalo. Hindi ka nararapat na antinero at ang maghawak ng sagradong rosaryong yan. Tumahimik ka. Huwag mong maliitin ng kakayahan ko. Hindi mo pa ako lubosang kilala, aswang. Hindi mo pa ako nakita kung paano ako magalit. Huwag tong mayabang, bata. Gawin mo na lang. Hindi ko na pinatapos pa ang pagdarasal ko at mabilis kong idinikit ang sagradong rosaryo sa kanyang noo. Napasigaw si Milano ng malakas habang nagwawala na makalayo sa akin. Subalit nagdikit na ang rosaryo sa kanyang noo. Kahit anong subok niyang hawak doon ay hindi niya iyon mahawak-hawakan. Biglang bumagsak sa lupa si Milano habang bumibigat ang kanyang hininga. Mula doon ay unti-unti na siyang binabawian ng hininga ng mga sandaling iyon. Pasensya ka na, subalit kinakailangan na kitang tapusin. Hanggang dito ka na lang. Nakatingin lamang sa akin si Milano na para bang may gusto pa siyang sabihin. Subalit hindi na niya magawa dahil wala na siyang lakas pa. Pinagmasdan ko na lamang siya sa kanyang pag-aagaw buhay hanggang sa tuluyan na nga siyang binawian ng kanyang sariling hininga. Binunot ko ang punyal sa kanyang dibdib. Inalalayan ko siya ng huling dasal bago ko siya iniwan na nakahandusay sa lupa. Kitang-kita ko kung paano siya lamunin ng lupa hanggang sa tuluyan na siyang nawala sa aking paningin. Huminga ako ng malalim at napatingala sa langit. Alam ko na hindi pa roon natatapos ang aking misyon. Kung doon pa lamang nagsisimula ang lahat, kung ano man ang mangyari sa hinaharap, nakahanda akong harapin ang lahat ng yon. Pagbalik ko sa simbahan ay naabutan ko si Father Osoro na naghahanap sa paligid. Kasama niya ang ilan sa mga kadama kong sakristan at madre. Napahinga ng maluwag si Father Osoro nang makita niya ako. Ngumiti ako sa kanya at saka ko siya niyakap na mahigpit. "San ka galing, anak? Gabing-gabi na. Natataranta ako nang makita kang wala sa silid mo. Akala ko ay nakuha ka na ng mga kalaban mo." Hindi po mangyayari iyon, Father. Malakas po ang paniniwala ko sa Diyos na hindi niya iyon hayaan na mangyari. Sa ngayon wala na tayong dapat na ipag-alala. Napaslang ko na ang aswang na siyang sumanib kay Jaime. "Ano? Hindi ba dapat magkasama tayong dalawa na harapin siya?" Pasensya na po, Father Osoro. Biglaan kasi ang nangyari, kaya hindi na kita nagising pa. "Di bali na. Ang mahalaga ay napaslang mo siya at ligtas ka." Niyakap ako na mahigpit ni Father Osoro bago kami tuluyang pumasok lahat sa kumbento. Simula ng araw na iyon, ginagawa ko na ang aking tungkulin. Umalis ako sa simbahan at bumukod para hindi na madamay si Father Osoro at ang ilang kong mga kasama sa simbahan sa aking pinili na kapalaran.
Ngunit paminsan-minsan ay bumibisita naman ako sa kanila. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.